Yan, good morning po mga brosis. Nandito po kami sa Bamban Tarlac. Ayan, bumalik po ulit kami. Ang lakad namin ito, nasa papunta kami sa si Press Pep, no? Vloggers. Ayan, oo. Ng San Isidro chapter. Ayan, bali collaboration of all chapter ng Ram Loving Wing. Ayan, si Jemet. Welcome to Island. Yes. Si Supreme Aquarius. Yan. Shoutout sa mga tropa natin dyan sa Baguio. Yun. At dito yung bubuksan natin sa Nueva Ecija, San Jose. Opo. San Jose City. Bali saan ang lakad natin today? Kapas Tarlac tayo. Tapos tayo. Isang meeting na napaka-importante at Opo. mag-a-assist na rin doon sa tiyahin nung kabro namin isa doon sa Santo Rosario, Kapas. Opo. Meron din po kasi tayong chapter doon. Tapos tamang-tama yung meeting, ano po? Oo, isasabay na natin Sasabay na. pagkatapos ng assist. Opo. Dito meron din tayong bubuksan din dito sa Bamban. Sa Mahinang. Bali kailan o start nun? Tapos magmamarking din tayo February 14. February 14 po. Dito may markingan na naman tayo rito. Nasa 70 yata katao. Opo. Dalawang chapter na naman ang bubuksan. Yun. Magandang balita po yun para sa mga mga kapro natin. At saka yung bubuksan nating nasa bundok, yung mga kapatid nating Aita. Yung nasa Florida, mga kapatid din Aita natin na doon. Yung mga kamag-anak din daw sila rito. Okay. Ay, sasabihin na natin nun. Oo. Ayun, tama. Salamat po. Ayun po, bali ito po collaboration po ng lahat ng chapter. Yung kagaya po nung sinabi ni Supreme Aquarius. May magkakaroon tayo ng panibagong event. Ayan po yung metro. Shout out po sa mga aking subscribers po, sa mga maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin. At saka po shout out din po sa mga kapatid nating OFW. Saan man po kayo naroroong bansa, lagi po kayo mag-iingat. At saka condolence po doon sa bayo kong hapon kay Kuya Taka, condolence po sa iyo. Namatay po kasi yung mother niya. Yan. Tapos shoutout doon sa tatlong kapatid kong nasa Japan. Mga tol, lagi kayo mag-iingat dyan. Kung ipapabiyahin sa sarili nyo. Mga brosis, kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa aking channel, iniimbitahan ko po kayo na sana supportahan nyo po yung channel ko. NF Aqua Official. Paki-subscribe and then paki-click po yung notification bell para po lagi kayong updated sa mga i-upload kong video. Yan. Shoutout din po sa mga kapwa ko riders. Lagi po tayong mag-iingat at lagi tayong magsusuot ng helmet. Malaking bagay po yan sa ang pagsusuot ng helmet. Yan. Yan po, yung tropa natin. Bago po simulan ang aking video, intro muna po tayo. Yan. Enjoy po. Yes. Bro, shout out. Dito na naman kami. Yes. Napakalamig. Napakalamig. Lamig. Sobra. Grabe lamig.
of Bamban. Malamig na panahon. Premo. Isang dahil, dapat kasi ito na dapat yung pera na kami. Yan. Ano po yan video? Abi niyo ba yan? Ako naka-video. Ganda. Vlogger. Yan ang vlogger natin ha mga bro. Ang mari lang, yan ko sa Facebook. Okay. Nung biyasa ko subscribe yan ha. Kaya yung YouTube channel. Like YouTube channel naman. Kahit po kayo YouTube channel po. Like tayo po rin. Hindi pa ako official. Apo, start chef po kayong yun. Kaya pa ako official. Limited tamo. Kiri mo. Hello, nandito na naman po kami. Shoutout po. Founder Thunder, ang provincial founder ng Tarlac. Baka may mensahe si... Yan si San Martin po, tsaka Lomte. Ito, may bubuksan na naman ng mga chapter. San Martin. San De La Cruz. San Martin chapter at saka Lourdes na naman. De La Cruz. Alam ka lang bro. Saka De La Cruz, Barangay De La Cruz. balila na po lahat yung chapter natin dito niya pagkasama yung bubuksan. Lima na. Lima na po. Oo, may oras pa tayo mamaya. Doon tayo. Natin, mamaya. May oras pa kasi mamaya. Nagalawin natin yung mga bagong bubuksan sa San Martin. At dito yung mga tropa. Pagkuhan na kami ron. Ayun. Para mapaganda nila yung pagkuhan natin ng dito February 14. Yes. Alright. Where? Salamat po, salamat po. Yan si Sis. Si Sek. Sana all may pera. Ha? Sana all may pera. Oo nga no. Hindi ko alam yun ah. Sabi ko dito sa Tarlac. Nag-yelo. Yun. Shout out kay SMF no. MF Balpas. Mas. Yan si Sek. Malamig no? Grabe. Ito muna ako kay GMF. GMF, konting misahe po. Konting misahe sa mga brosis natin. Morning mga brosis. Yan. Ayan, hindi kayo nakasama, no? Oo nga. Saya. Saya, malamig. Nakakapanginig. Ay, mga kapatid natin riders. Shout out. Yan, ingat po kayo palagi. Yan. Yan po yung at saan ba yun? Yan, grotto yan, grotto. Hagdan. Morning, morning.
Ayun, good morning po ulit mga brosis. Andito na po kami sa Barangay Santo Rosario, Capas, Tarlac. Ayan. Makikiramay po kami dun sa isa naming membro, kamag-anak niya itong namatay dito. Yun po. Ayan. Ayan. Sa mga shoutout po sa mga kabro at sis namin na hindi namin nakasama ngayon. Okay lang yan kasi malamig ang panahon, masarap matulog, di ba, no? Hirap pumangon, no? Pero mas maganda kung kasama kayo dito. Kasi sarap ng yung excitement ng mga tropa pagpunta rito, ang ganda. Nandun sa loob. Ayan, no? Shoutout kayo dyan, nandun sa loob. Sa mga nakasabayan po naming riders, mga kapatid namin riders, shoutout po sa inyo. Ingat po tayo lagi. Lagi tayo magsuot ng helmet. Malaking bagay po yan. Yan, sa mga hindi po nakapag-subscribe sa channel ko, please support me. Iniimbitahan ko po kayo na i-subscribe, like, share, at saka po yung notification bell pakiclick po. Maraming salamat po. Nung father ni Bro Jeff. Kapatid ni Project. O bali-balay ni Supremo Court. Yan pong namatay. Barangay Santo Rosario po. Oo. May chapter din tayo, di ba po? Meron, dito mismo. Dito mismo, no? Oo, yun, doon lang tayo nagpunta, no? Opo. Founder match. Opo. Ito na naman yung mga Lawin Wings. Malayo na rin. Yung bagyo natin, nakukos na. Meron na ba? Oo, meron na tayo, si Founder Arnel. Opo. Hindi mo nakita yung pinaus na tarpaulin? Hindi ko po nakita. Bumaba si si chairman. Sa atin yun eh. Opo. Bibigay sa atin. Tayo Sa rin atin mag- po. magbubukas din si SNF, SNF Aguilos. Taga ron pala siya. Si Senap. Oo, may bahay Bukod sa pa yung Arayat. Ay, bukod pa yun. Bukod. May bahay, asawa ni SNF dati. Doon, Apo. may bahay siya ron. Si SNF Agilos. Aguilos. Opo. Ayun. Napakagandang balita po niyan. Ay, siyempre, hindi na natin mapigil ang Hindi na. paglipad ng lawin. Dire-diretso na. Patuloy lang tayo sa paglipad para patuloy din tayong makadali. Oo nga po. Lang naman, mahaba ang pakpak. Hindi uso sa Lawin ang lugon. Walang taglugod dito. Puro, ha? Lagi may bagwis. Oo, lagi tubo lagi ang bagwis. Ayan. Paglako jacket, maribla, maginaw. Shoutout nga pala sa mga brosis namin, hindi namin nakasama. Okay lang yun, malamig. Mahirap bumangon. Sarap matulog. Ayan. Powder pong pala, tutukiya, may kalingwan niya. Likuha na yung Robert. Ayan yung mga Bamban chapter. Ilang chapter po sila sa Bamban? Dalawa? Magtatatlo, mag-aapat na niyan. Mag-aapat na po sila. Ayan, Ito, tukapas ito eh. Isa Apo. rito. Ito dalawa, meron kami tayo sa Tauliana. dalawang chapter po yon. Bamban din po. Hindi, Tarlac, kapas to. Dito po, kapas. Kakatawa po na dumarami tayo. Yun po, dadagdagan yung mga member natin. Ano guys, may na lang po ulit. Maginaw.
Ilaw talaga. Hindi makapagubad ng jacket. Sabi ko ng Corby ko, di ba nag-t-shirt na lang sana ako, di makita. Sultan Ano po? ng patikuan ng tamu pun papat ipagistorya itang dewa ng kayabang habang nabibiyan. Itang pipatik ng lubot, ang pipatik dewa ng sakripisyo para kang pamilya at para ka rin kapara ng tao. Spiritually, bakit tayo pasbayan? Itang pangako ng Diyos na datangin panahon at pagabiyaya ng pasbayo, detang malabot kayo, detang tinuki kayo, at apin po itang panayan tayo. Basta matilibing tayo nini, itamong lubos ang malungkot, uling ating tamong tatalnan at pag-asa. Itang pag-asa, panayan tamo po, apin po itang sanang misa na eldo, patalakaran ng pasbayi kapatag tamo, at akayabi tayong pasbayi king ligaya pa mo. At kabag mong panayan tang datang inaldo na ito, pangandi tayo po kayong kalagawa. Kaya tayo po kapalik ngayong pagkiyabe, karin kaya katamong panalangin. Diyan mo karin tamo, diyan nangaldo. Pero lalong-lalo na utang sisimbatan. Magpamisa tayo. Kasi po yung misa, Yun guys, tapos na kumain. Yan mga tropa. Hay muna kayo sa vlog ko. Hay muna sa vlog ko, Supremo. Ha? Hay ko muna. Hi! Yun. Tapos lang kumain nila Supremo. Kasi sis, ayan. Ay, nagpalitago. Ayun, si kapatid ni Suprema. Suprema? Kamukha eh, ako rin eh. Ayan po. Bro, condolence. Oh, bali, chay niya yung matay, no? Oo. Yun, kapatid ng mother niya. Siya si RMG Jeff. Hi guys. Sa vlog ko, bro. Nag-vlog ka sa... Taon. Eh, popost ko mamaya sa YouTube yan. Oo, hintayin ko na lang bro. Sige. Ayun. Bago ko tapusin itong vlog ko, shoutout muna sa mga kapatid nating mga OFW dyan. Tapos sa mga shoutout sa mga subscribe na po sa akin. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Paki-support po ako. Ayan. Tapos paki-click po yung notification bell para po update po kayo sa aking i-upload ng mga video. Maraming salamat.